Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. So sa video ito, Q&A muna tayo. Sagutin ko yung mga natatanggap kong questions mula sa inyo guys. Pero bago yan, tayo ay mag-shoutout muna. So shoutout sa iyo, Miss Ira K. Lavarias. Shoutout kay Sir Boloy Indar, kay Sir EJ Bautista, kay Sir Jovit Ulayvar, kay Sir Kevin Junio, kay Sir Lucas Serafin Mosquera III. Shoutout sa iyo, Sir Moises Kilian, kay Sir Nadong Putik, kay Sir Rafni Gualvez, kay Sir Richard Tiongson. Shoutout sa iyo, sir. At kay Sir Ildrong Ralyang. So, shoutout sa inyo guys. Kung gusto nyo ma-shoutout ko kayo sa next Q&A video natin, mag-comment lang kayo sa baba. So, tungo na tayo dun sa mga questions ninyo na natanggap ko sa aking channel. Okay guys, unang question natin ay galing kay Sir Jason Villa. Ang tanong niya, pwede lang po ba mag-install ng stainless intake pipe pero stock ang air filter? So ito yung stainless pipe na in-install natin dito sa Hyundai Accent. Ito yung tinatanong niya kung pwede raw bang gumamit ng ganito, stainless pipe pero stock yung air filter housing niya. Ang sagot doon, pwede naman. Pero ang tanong, kung magkakasya ba? Kasi makita nyo extended na ito. Kung kasya siya, pwede naman Pero kung hindi, hindi nyo magagamit yung stainless pipe, So, kung gagamitin nyo stock na air filter box, ang worry nyo doon, ang problem nyo doon ay baka hindi siya magkasya. So, mag-ano pa kayo dyan? Magtatabas kayo, di ba? Mag-a-adjust kayo ng piping. So, pwede naman guys, Pwede naman yung ganun. Ang susunod na tanong natin ay galing kay Engkok KO. Sabi niya, sanhirin ba ng kumakadyot-kadyot pag di yan nalinisan? So, yung tinutukoy niya guys ay yung intake manifold, Kapag daw ba hindi nalinisan yung intake manifold, puro carbon na siya, sanhi daw ba yun ng pagkadyot ng makina? Opo, pwede yun maging cause ng pagkadyot ng inyong makina kasi nagbabara na yung flow ng air sa inyong combustion chamber, sa inyong makina. So, nangyayari, hindi nagmi-mix yung tamang ratio ng air sa fuel. Pero, ang kadalasang cause niyan ay fuel system guys. Kapag kumakadyot ang inyong makina, ibig sabihin, may problema kayo sa fuel system ng inyong makina. So for example, yung injectors ninyo may problema, mga fuel injectors ninyo barado, yun ang nagkukos ng unstable RPM ng inyong sasakyan, kumakadyot and everything. Or minsan yung SCV ninyo barado rin, hindi na gumagana yung valve sa loob, kaya nasisira yung inyong SCV or na kumakadyot ang inyong makina. Or naman madumi yung inyong fuel filter, kaya kailangan lang palitan or kailangan nyo lang i-bleed yung fuel system ninyo. Okay? So yun yung mga cause kung bakit kumakadyot ang inyong makina. Ang susunod na question natin ay galing kay OFW Reggie and Laidas Kasari Store. Ang tanong nila, sir, pwede bang panglinis ang gas sa rotor disc? Ang sagot ko dyan, mas maganda linisin ninyo ng brake cleaner. Okay? Hindi gas. Okay? Kasi umiinit ang rotor disc kapag umaandar. Mainit yan. Sabi pa, yung brake pad pag napalitan ba, dapat i-bleed din ang brake fluid or apak-apakan na lang yung brake, okay na. So, ang sagot dyan, depende Kapag nagpalit kayo ng brake pad at natapakan nyo accidentally yung brake pedal, ang mangyayari dyan yung piston uurong. Lalawit siya, lalabas. So, kailangan nyo doon, kukompress nyo siya pabalik. So, ang mangyayari doon, magkakaroon ng air doon sa system, doon sa brake cylinder ninyo. Lalo na kapag nakasara yun. Kaya kapag nag-compress kayo ng piston, dapat nakabukas yung brake fluid reservoir ninyo. Or kapag hindi nyo naman natapakan yung brake pedal ninyo, naka-okay lang yung piston, naka-steady lang, at pag nagpalit kayo ng brake pad, sakto na yun. Hindi nyo na kailangan i-compress yung piston. Hindi nyo na kailangan pang mag-bleed ng brake fluid. Okay? Yung mga mekaniko kasi kapag nagpalit ng brake pad, ang ginagawa nila, nagdadagdag ng brake fluid kasi nga para isipin niyo na meron pa silang added na service na ginawa sa inyong sasakyan, pero hindi na kailangan yon, unless na lang kung talagang madumi yung brake fluid ninyo. Okay, kung masyadong bad na yung brake fluid nyo, maitim na, talagang i-bleed yan ng mekaniko, kailangan nyo nang i-bleed yun. Pero kung hindi naman, magpalit lang kayo ng brake pad, okay na yon, hindi nyo na kailangan i-bleed. Ang tanong naman ni Sir Fitz Balmaceda,
ilang years po bago palitan or ilang kilometers po bago palitan. Ang tinutukoy niya yung ating gulong ano. So nagpalit kasi ako ng gulong, napanood niyo yung video ko, nagpalit ako ng gulong ng Hyundai Accent. Ito niya kung ilang taon ba palitan ang gulong or ilang mileage. Ang alam ko kasi ang gulong ay merong 60,000 mileage lifespan yan. So depende kung talagang okay pa yung gulong ninyo. Kasi maraming factors kung bakit dapat ka na magpalit ng gulong. Unang-una tinitignan dyan yung wear and tear nya, yung kamot nya, kung talaga bang pantay ba yung pagkaka-wear ng gulong. Tapos yung kung gaano yung kalalim yung depth. May mga sukat yan guys, no? Kaya kapag manipis na yung gulong ninyo, kahit na wala pang masyadong damage, pwede nang palitan yan. Dapat nang palitan yan for safety mo, ng pamilya mo, kasama mo sa sasakyan, at safety rin ng ibang mga motorista sa daan ano. Pero kung ang inyong gulong ay let's say 5-6 years na, kahit makapal pa yan, dapat palitan nyo na rin kasi expired na yung gulong ninyo. Okay, huwag kayong gagamit ng mga gulong o kayong bibili ng mga gulong na ang production date ay 4 years ago, no? Lugi kayo doon kasi pa-expire na ang inyong gulong, at ang expiry ng gulong at alam ko ay 5 years lang. Okay, so comment nyo sa baba kung meron kayong masasabi dun sa comment ko tungkol sa gulong, kasi hindi ko naman masyadong kabisado yan, no? So correct nyo ako if I'm wrong. Okay guys, ito naman ang tanong ni Sir Samuel Ferril. Good day sir, balak ko sana magdagdag ng langis. Kahit ano bang brand, okay lang? So ang tanong niya ay may kinalaman sa pag-top up ng langis, no? Kapag magta-top up kayo ng langis, dadagdagan nyo ng langis ang inyong makina, mas maganda kung the same brand ng oil ang gagamitin ninyo. The same brand, the same din ng grade, no, ng viscosity. Okay, so kung hindi maiwasan, at least the same ng viscosity ang gagamitin nyo sa inyong makina. Otherwise, mag-drain na lang kayo ng motor oil ninyo. Okay, mag-change oil na lang kayo completely, no? Hindi maganda na paghaluin nyo yung ibang brand, lalo na ibang viscosity ng oil. Okay, so iba-ibang grade yan guys ng mga oil, kaya huwag nyo basta-basta haluan ng ibang oil ang inyong makina unless na mag-drain and refill kayo. Okay? Okay, para sa ibang mga questions naman na natatanggap natin sa ating FB page, marami sa inyo ang naka-appreciate o nagustuhan yung pag-upgrade natin ng air intake system, no, ng ating Hyundai Accent. So maraming mga katanungan, suggestion ng mga natanggap ko doon, ano, kasi maganda nga yung nailagay natin na air intake tsaka air filter box. So yung iba, sabi nila na dapat daw mag-upgrade na rin tayo ng intercooler natin. So darating tayo dyan guys, no? Pagka karoon tayo ng budget, magpapalit na rin tayo ng air intake, ng intercooler sa ating Hyundai Accent. Ganun din sa sa Montero Sport natin, papalit na rin tayo. Kung magkaroon tayong budget, papalit na rin natin yung air intake nun. Okay? Tapos sabi ng iba, dapat daw mag-upgrade na rin tayo ng turbina natin, ng turbo, tsaka nung ating ECU, ipatono na raw natin. Wala namang problema doon, ano? Kaya lang, hindi ito ang panahon para mag-upgrade ng turbo o kaya magpa-ECU tune kayo. Bakit? Ang mahal-mahal kaya ng gasolina at gas ngayon, di ba? Ang gasolina ngayon pumapatak 60 plus, di ba? Meron pa nga ako nakita 68 pesos per liter. Tapos yung diesel 60. Sa ibang lugar 60, dito sa Maynila, kung di ako nagkakamali, 55. So napakataas ng diesel na mga fuel ngayon, prices ngayon. Baka tumaas pa yan dahil may gera ngayon sa Europe, di ba? Sa Ukraine. Kaya hindi ngayon ang time, hindi ngayon tamang panahon para mag-upgrade ng turbina, mag-upgrade ng ECU, di ba? Patono kayo. Tandaan nyo guys, kapag nagpatono kayo, chances are lalakas sa fuel consumption ng inyong makina. Kasi nga, the more na bibilis ang inyong sasakyan, the more na magkaroon ng power yan, syempre natural lang na talagang lalakas sa konsumo sa fuel yan. Okay, so hindi ito ang tamang panahon para dyan. Tsaka pag nag-upgrade ka ng turbo, tandaan nyo, hindi na daily driving itong sasakyan nyo, no? Hindi na para sa daily driver yan, kasi magiging sobrang lakas sa gasolina yan. Ang gagawin nyo dyan, baka pang 4 keeps na lang, nasa garahe na lang, kasi nga sobrang lakas siya sa gasolina, sa diesel. Okay, so pang racing na lang, ganyan, hindi mo na magagamit for daily driving, maiinis lang kayo. Okay, so kung mag-upgrade kayo ng air intake, upgrade kayo ng exhaust, upgrade kayo ng intercooler, okay lang yon. Hindi masyadong maapektuhan yung fuel consumption ng inyong sasakyan. Pero
Pero kapag nag-upgrade na kayo ng turbo, lalo na kapag hindi compatible sa engine ninyo, pwede pa masira yung engine ninyo. At kapag ka nagpatono kayo, yun nga, maaring lumakas ng todo sa consumption ang makina ninyo pagdating sa fuel. Okay? Hindi na magiging fuel economy yan, maiinis lang kayo. Okay? So, ganun. Yun yung ibang mga question na natatanggap ko dito sa latest upgrades natin. Okay guys, yan yung mga katanungan sa ating episode na ito. So kung gusto nyo ma-shoutout ko kayo sa susunod na Q&A episode natin, comment lang kayo sa baba. Okay? So sana nagustuhan niyo yung episode na ito. Gusto nyo na mag-like kayo at mag-subscribe sa Noah's Garage. Maraming salamat sa panonood.